mag-unboxing ulit tayo ng Jordan 1 Low SE. Ito yung dati gusto ko pong Jordan na bagong labas to, na matagal na itong labas kaso ngayon ko lang nabili, ngayon lang tayo nagkaroon ng budget. Hello guys, panoorin nyo ako guys kung i-review natin itong Jordan 1 Low C. Itong white dark obscene team red and black obscene in. Gawa po siya, made of Vietnam po siya. Fabric of Vietnam, fabric no Vietnam, HOL Vietnam, Jordan.com. Ito po yun guys, size 10 po siya. BR, Yuri 44. Ito po yung Jordan natin guys na bago. Ay guys, buksan natin. Guys, ang ganda rin ng niya, lagyanan niya. Jordan pa talaga niya. Halos lahat ng Jordan ganito na. Guys, ito po yung Jordan. Ito po yung right side. Parang ito rin po yung isang suit ko, parang ganyan din po yung style niya. Parang kinulik ko po kasi Jordan 1 ngayon, nagkukulik ako ng Jordan 1 Low. Parang iba-ibang low ang kukuhain ko. Kasi may marami na rin akong J1 Low na sa Pinas na rin. Kaya ito, nakasundahan ko, magandang klase din kasi. Tsaka guys, maganda yung ano niya, tela. Tela siya, rubber tela. Ganda lang pagkakaganyan nyo. May ano ko nito dati, may sombrero ako nito tsaka sando. Na-arbor na sa akin ng mga kumpare ko. Yung sombrero rin tsaka yung sando na-arbor na. Kaya ito na lang siguro yung remembrance ko sa akin. Ang bango yan guys. Tanong naman mayroon pa yan ano. Halos lahat ng Jordan may ganito po. Parang support niya po yan. Para hindi po siya bumagsak. Yun na guys. Puntahan niyo naman guys, diba? Ito po yung ito po yung left side. Ganda ito yung loob. Nakuha ko po siya sa sa online, sa mga seller dito sa Riyadh. Doon ko po siya nakuha. Doon ko po siya nakita. Doon ko po siya in-order kasi sa mga footlocker nagkakaubusan po kasi. Kapag mga reseller dito sa Saudi, talagang pinapakeo to. Lahat halos ang Jordan ng mga ganda. Syempre, no choice ka kundi kumuha sa kanila kasi wala ka nang mabibili nila sa footlocker. Pero pauwi isang kursunado kaso baka pag may pera siguro. Kita nyo naman guys kung paano ka quality ito guys. So, ang ganda na ito. Tingnan naman guys, pulido siya, pulido. Ano. Tsaka ang ganda ng ano niyan guys, yung tela. Panalo. Kaya guys, sa inyo guys, mag-ano tayo, kung nangangarap po kayong makabili ng mga ganito, mag-aral po kayo ng mabuti. Huwag nyo pong, dapat, kung may pangarap kayo sa mga buhay, dapat lagi tayo guys, focus. Tulad ko, dati hindi ko po nabibili yung mga gusto ko. Kasi wala lang po talaga akong pera, may trabaho, kaso sapat lang. Ayun, nakapag-abroad po, binili ko lang po yung gusto ko. Kaya, kabili po tayo ng mga gusto natin, guys. Ayan naman, guys. Ayan naman, guys. Meron tayo dyan. Ayan tayo sa patos, guys. Ayan, guys. Tada! Ito pa po, guys. All Jordan po yan sa guys. Ganda na ito guys, kaya kuha na kayo na ito guys. Thank you so much guys. Pasko na guys. Maraming salamat sa inyo sa watching nyo at saka sa pag-review ko ng Jordan 1 kung bagong video. Thank you so much sa inyo sa pag-anood nyo. So guys, ito yung mga dream natin dati na bili ko lang. Guys, huwag nyo laging guys, thank you so much sa panonood nyo guys at huwag nyo kalimutan ni subscribe si Joel Nevit Vlog
At saka yung Prinsesa vlog ko na anak ko po yun. Subscribe nyo rin po. At saka Joel Nevit TV ko sa page ko sa Facebook. Paki-follow na rin po. Thank you so much po sa inyo sa watching nyo. Thank you so much guys.